Farmers, welcome back to my channel, The Salani Cash Farm. So yan mga ka-farmers, for today's video, nandito ko sa 3 hektarya na lupa na isinanla sa akin dito sa Ginubatan, Bohol. Isinanla to sa akin ng halos kamag-anaki na namin ng 20,000 pesos, 3 hektarya. So grabe no, ang laki, pero mura lang nila sinanla. So mapapakinabangan natin ang lupang ito hanggat hindi pa na nila natutubos yung lupa. Kung hindi pa nila ako bayaran ng 20,000, so pwede kong gamitin itong 3 hectares dito. So binabala ko itong lagyan ng mga mais, yung magtatanim ako ng mga mais dito, kasi balak nga natin mag-stocks ng maraming organic feeds. Dagdag kasi ang mais para sa patukan ng mga manok natin at ginigiling ito natin para maihalo sa ibang organic feeds. So, andito ako ngayon kasi nagpa-araro ako ngayon dito sa 3 hektaryang lupa na sinanla sa akin. So, samahan niyo ako magpa-araro dito sa lupa na sinanla sa akin at makikita niyo pag nagtanim na dito ng mga mais para sa ating mga alagang hayop. So, ito na mga ka-farmers, ayun na yung tractor. So, inaararo na itong 3 hektarya dito na sinanla sa atin. So, nandito ako sa site ngayon. Pag nalinis to lahat, bali tataniman natin to ng mga mais para makapag-stack tayo ng organic feeds natin. Maganda kasi ang mais para sa mga manok kasi mataas ang protina ng mais. So, yan guys, kung meron kayo mga tanim na mais, balinghoy, kangkong, tapos makakatipid na kayo sa mga patukan ng manok. Malaki na yung matutipid nyo at maganda pa yung ipapakain nyo sa mga alaga nyo. So tingnan natin pag nalinis siya itong buong area kung maganda tingnan. Ka-farmers, oh, ayan yung lupa na naararo. So, napakaganda ng lupa, napakataba, at napakalambot. So, ito. So, ayan mga ka-farmers, oh, ang ganda ng lupa dito. Tingin ko maganda yung mais natin dito pagka tumubo. So, hanggang dun pa yun mga ka-farmers, hanggang dun pa. So, iniikot yan ang tractor natin para malinis itong area. Ayan mga ka-farmers, so medyo nalilinis na. Nakikita na natin yung laki ng lupa dito. So, ayan, halos 1/4 na yung natatractor at nalilinis na lupa. So, paikot-ikot lang yung tractor dyan para matanggal yung mga masukal na mga halaman. Ang bayad nga pala sa tractor is 1,500 per hour. So, ayan mga ka-farmers, napakaganda talaga pag may tractor ka kasi medyo pricey talaga pag nagpa-tractor kasi 1.5 per hour ang bayad dito sa Bohol. So abangan nyo guys, meron akong binili na tractor mula sa Manila. So maliit lang naman siya na tractor, worth 250,000 pesos yata yon. So kailangan kasi talaga may sarili tayong tractor kasi may mga lupa na rin ako na nabili dito na kailangan linisin o ipa-araro. So ayan, marami na silang na tractor. Ang laki na nakikita ko lupa. So, ayun o. Nakikita ko na yung area, guys. So, ang laki. So, ayan na tayo. Bangga.
kaso kanina parang naliliitan ako. Sabi ko, abot ba to ng 3 hektarya? So, ito yan. Ito palang area na to, guys. Mga 2 hectares to. Kasi sa kabila pala yung 1 hektarya na lupa. So, nakahiwala yung 1 hectare. So, napakaganda mga ka-farmers. O, kapag taniman natin ito ng balinghoy or ng mais. So, ako kasi mga ka-farmers, mais lahat ang itatanim ko dito. Kasi, maganda kasi ready-ferment ang mais. Hindi agad-agad nasisira. So, tsaka may gilingan din kasi tayo ng mais sa farm. Kaya, maganda talaga na nakakapag-stocks tayo ng mga pakain natin sa hayop. So, ayan. Worth it yung 20,000 pesos ko. Farmers, habang nagtitraktor, may free patay na kuha. So, ito, nakakita tayo ng mga balinghoy dito. So, yan. Kasi may mga konting tanim din na balinghoy dito sa area. Kaya, nung tinraktor, ayan, nabungkal. So, ito, mayroon tayong nakuha free na mga balinghoy. Yan. Ang lalaki. Ang lalaki nila. So, ayan, oh, bagong-bago pa. Yan. So, pwede natin to, masarap yung gataan na may matamis na asukal. So, yan ang paborito kong luto sa mga balinghoy dito sa Bohol. Minatamis na balinghoy. So, ito mga farmers yung, ito yung ikalawang lupa. Yung kabila kasi doon sa kanina, mga 2 hectares yun. So, ito yung 1 hektarya. So, hanggang doon pa siya doon, naararo na siya. So, bumili kasi ko ng merienda ng nagtatraktor sa pagdating ko. Tapos na halos itraktor itong pangalawang lupa dito. So, ayan. Dito na siya sa bandang baba. So, mga ka-farmers, mga apat na oras po na tapos itong ating pinaararo na 3 hektarya. Mga 4 hours po ang duration ng ating pagpapatraktor. So, nakapag-down na kami dito ng 1,500. So, 3 hours na lang yung aming... 3 hours na... So, nakapag-down na ako ng 1,500. So, 3 oras na lang yung babayaran ko. Which is 4,500. So, 4,500 na lang yung kulang ko. So, ayan mga ka-farmers.
So yan, ready na ang ating 3 hektarya sa pagtatanim ng ating mais. Abangan nyo mga ka-farmers yung video ko kapag nagtanim na kami ng mais dito sa mga lupa na ito. Ayan mga ka-farmers, thank you for watching this video. Hope you enjoy. Sana nag-enjoy kayo sa ating video dito sa pagpapatraktor natin sa 3 hektarya na isinanla sa akin. So, please like and subscribe mga ka-farmers sa YouTube channel ko para updated kayo sa mga videos about farming. So, yan mga ka-farmers, uuwi na ako at bibili pa ako ng mga mais na ipangtatanim natin dito. So, i-vlog ko rin yun mga ka-farmers yung pagbili ko ng mga mais. I-vlog ko rin yung pagbili ko ng mais tapos i-vlog ko rin naman yung pagpapatanim ko dito sa 3 hektarya na ito. So, yan guys. Update lang tayo and have a good day!